Magandang hapon. Ako po si Trixie Cruz-Angeles ng page na Luminous dito sa Facebook. Pag-usapan natin ngayon yung National ID System at saka yung viral video na may traffic violation yung ate na yung female driver at yung sagutan nila with both the MMDA at saka ang Philippine National Police. Ano ang maaari sanang gawin ni ate or ano ba ang dapat ginagawa natin kapag nahuhuli for traffic violation? So first, yung National ID Law. Actually, diniscuss ko na ito dito sa wall ng Luminous, so we will be taking questions na lang dapat dito sa National ID. Again pa man, Republic Act 11055 or the National ID System Act ay nag-require actually. Nakalagay kasi mandatory all persons, all citizens shall obtain national ID at merong listahan na kung saan maaaring i-apply at yung listahan na ito ay composed dun sa mga government agencies na capable mag-capture ng biometric information. In addition to which, one, libre po ito. At ang purpose po ng ating batas para dun sa national ID ay para, para mayroong definite na ID na maaaring gamitin for all government transactions. Ngayon, may mga nagsasabing hindi siya mandatory daw ayon dun sa ibang mga nagsasalita or congressman. Pero maliwanag po ang batas. Ang nakalagay po, shall, which is mandatory, at hindi po may, which is directory or optional. Gayon pa man, wala pong penalty pag hindi kayo kumuha ng ID. Yun nga lang, pag nagtatransaksyon kayo sa gobyerno, mahirapan na kayo after a certain point na baka kasi hindi natanggapin ng ibang mga IDs natin maliban dito sa national ID. Ano pa ba yung mga frequently asked questions dito? Wala pong bayad yung ID ha. Magbabayad lang po kayo kapag renewal na. Yung kunwari na wala ninyo yung ID ninyo, then for renewal, magbabayad na po kayo. Mamaya natin pag-usapan yung viral video dun sa traffic altercation. If you will take note though, hindi ko ina-identify yung mga tao dun sa video kasi dun sa video na nakita ko hindi po maliwanag, naka-blur out yung mga muka. So, ako ay suggest na wag muna natin silang i-identify, bigyan natin sila ng pagkakataon kung sakasakali sagutin yung mga asunto. Anyway, identified naman sila ng ating mga law enforcement agencies. Okay. Ngayon, back to the national ID system. May mga nagre-raise kasi ng concerns dito sa ating national ID na para tila martial law daw ito. Ang problema po kasi iba na po ang panahon compared to the time na when martial law was declared nung panahon ni Ferdinand Marcos. Noon kasi wala pang mga computers which could track you down, walang cellphones na magbibigay ng location nyo. Ang wiretapping noon, assuming na i-wiretap kayo or tayo ng mga intelligence services, ay kailangan nilang i-wiretap yung landline. Or magtatap sila or magbabag sila ng mga kwarto or mga bahay kung sakasakaling nakakapasok yung mga intel agents noon. So, malaki na po yung difference between the time of Marcos and the current time. Ngayon po, ang surveillance, kasi ang sabi ng mga nagrarally against the national ID system ay para daw itong martial law, madali daw tayong masu-surveillance if we obtain a national ID. Ako po, I disagree with that view kasi po, ang surveillance ngayon primarily is being conducted electronically, either through our cell phones, our laptops, or any other communications device. Sabi nga nila, even the GPS in your vehicle can be hacked at matrace yung mga pinupuntahan ninyo or natin. Ang isang concern din dun sa national ID is dahil nakalagay dun sa batas ay mai-record yung mga various queries doon sa national ID. What this means is, hindi lahat po ng transaksyon na gagamitin ng ID natin ay maaaring matrace or i-record ng Philippine Statistics Authority, yun po yung implementing agency, dahil hindi yata kakayanin currently ng database natin
ang mag-monitor ng lahat ng transactions, mag-keep ng data about every single transaction of 100 million Filipinos. Gayunpaman, ang nire-require lang po ng batas ay yung pag-record ng mga nagtatanong. So ganito yon. There will be a database with your information. Ano yung information na yon? Name, address, contact numbers, etc. Mga ganon. Nakalista naman po dun sa batas. Ngayon, pag merong gustong magtanong tungkol dun sa information mo that is contained in the database, you will be notified. And a record of that request for information will also be kept in the database of the Philippine Statistics Agency. Hindi po lahat ng gagamitan natin na transaksyon ay ire-record. Ang nire-record po ay yung nagtatanong tungkol dun sa information. Whether the information is given to them or not, and normally it will only be given with your consent or with a court order, then that is required to be recorded because you or the ID holder have a right to know about people who are asking questions about your own data. Diba? Karapatan natin yan. So, yan po ang nire-record. Yan po ang magiging part ng data system. So, tignan ko kung may mga tanong kayo, no? Sabi ni Eddie Peñamora, ang kinakatakot ko dyan sa national ID ang identity theft and then i-apply ito sa mga credit card sa pangalan ko o make a loan on my name, baka kopyanan sa recto. Okay, ganito po yun. Yung identity theft nga is minimized because your data is kept secret. It's personal, it is private. Yun nga yung requirement ng batas. So, it is not, or it's supposed, well, the only way that the data will be accessed illegally is if it is hacked. Ngayon, with regard to identity theft, I think that is also possible even just by hacking your credit card data that is also made available online. So, kumbaga, you will have to show why this is far more dangerous than the ordinary transactions that you make online using your credit card. Diba? Kasi you give to a total stranger your credit card information when you're paying via credit card. So, that system itself can also be hacked. So, why are you saying that the national ID system would be any more dangerous than the one that you normally use when transacting online? I'm not saying that it is not hackable. On the contrary, that is a very valid concern. Pero titignan din po natin kung how the system will work and what are the safeguards. Right now, ang nakikita pa lang natin ay yung batas which becomes effective on August 21. Why do I know it's August 21? Kasi na-publish siya sa Official Gazette ng August 8 and it becomes effective 15 days after that, which makes it August 21. Ngayon, even when the law is effective, yung mga detalye nito ay mag-contain sa implementing rules and regulations at nire-require din ng batas na within 60 days ay maglabas ng implementing rules and regulations o IRR. And 60 days from August 6 is October 6. So by October 6, dapat po may implementing rules and regulations. So uulitin ko po ha, kasi ang daming nagtataray sa akin dun sa page ko eh. Oh, gastos na naman yan. Excuse me po, nasa batas, libre po ito. Magbabayad na lang po kayo kapag magre-replacement card kayo. Ano pa? Ang nire-require na document para magkaroon kayo ng national ID is birth certificate. Pag sinabing birth certificate, yung NSO copy lang po. Yun lang po ang tatanggapin. In addition to which, maaaring hingan ng PSA ng additional identification para ma-establish yung identity nyo in addition to your birth certificate. Ngayon, may mga umaangal. Bakit pa kami magbibigay ng additional ID? Dapat birth certificate lang. Alam nyo po, ang birth certificate, madali pong i-access yan eh. Because it is also, in a way, public record. Alam nyo naman sa, diba, sa procedure sa census, you present an ID, you present an ID, you make the payment, you eventually get your birth certificate. So, kailangan rin to safeguard the system, you have to be able to identify yourself through other means. Okay.
Pwede ba ang minors? Yes, pwede ang minors. Ang PWD, persons with disabilities, pwede rin. At gagawa dun sa part po na gagawin sa implementing rules and regulations ay paano ma-assist yung mga PWD. Ngayon, sino ang pwedeng kumuha ng ID? All Filipino citizens and resident aliens. Kung hindi po kayo nakatira sa Pilipinas, OFW kayo, pero you have maintained your Filipino citizenship, or dual citizen kayo, pupunta lang po kayo sa nearest embassy or sa consulate or any Philippine foreign posting. Doon po kayo mag-a-apply ng inyong national ID. Okay, specific questions. Yan, naglabasan na yung mga tanong yan. Yung mga nagre-reklamo, pwede ba daw passport sa OFW? Sir, huwag niyo pong ulit-ulitin. Ilang beses ko na pong sinagot dito sa wall ko. Kasi kahit 10,000 beses niyo ko tanongin, hindi po magbabago yung sagot ko. Maliwanag po yung batas na birth certificate ay nire-require. Hindi ko po alam kung ano yung rason nila, pero sinasabi ko sa inyo na ito po ang nakalagay dun sa ating batas. Ngayon, it is possible na sabihin dun sa IRR na passport lang. But I really sincerely doubt that kasi nga nilagay po sa batas na requirement ang birth certificate. Ngayon, dun sa mga may problema sa birth certificates, kung yung problema ay maisasagot through correction of records, pupunta lang po kayo sa NSO, sa Philippine Statistics Authority o kaya doon sa munisipyo kung saan kayo pinanganak para mag-correct ng records kung typographical lang and they do not affect your vested rights. Kumbaga, then maaari pong i-correct lang yan and that is an administrative proceeding, hindi na po yan dadaan sa hukuman. May bayad po yon dun sa mga umaangal tungkol dun sa bayad. Pasensya na po, hindi po akong gumawa ng batas pero may bayad po yon. Ayaw kayo magagalit. Kahit pa po ang may kasalanan, ang munisipyo, magbabayad pa rin kayo doon sa correction of records. Bakit? Kasi at the earliest time na dapat, kinorekt yun, dapat at the earliest time, bago yan na-file doon sa NSO or sa Philippine Statistics Authority. Ngayon, na magre-require ng changes in the records, both doon sa munisipyo at doon po sa census, so to speak, it will incur expenses na po. So, huwag po kayong magagalit kasi naiintindihan ko yung mga galit kasi gagastos na naman po kayo. Pero, wala tayong magagawa. Wala po talagang libre. Sabi ni Sasan Benitez Santa Ana, sa driver's license kasi, personal details mo ron, rin, andun, gayon din pag iingat mo sa ID mo at gayon din ang security ng database kagaya ng record sa NBI at LTO. Opo. So, ibig sabihin, yung concerns natin, yung security breaches na dapat na ginagawa nating concern dun sa national ID, ay concern din dun sa ibang mga databases. Pero, hindi po natatanong yun, hindi nababother yung ibang tao tungkol doon. Dual citizen, basta citizen po kayo ng Pilipinas, which includes dual citizen, pwede po kayong pwede po kayong mag-apply for this national ID. Sabi ni Julie, paano po yung may mental illness? Wala naman pong nilalagay sa ating batas na exempt po ang may mental illness. Sabi ni Rocky, pwede ba sa consulate offices? Ang nakalagay po dun sa ating batas is any Philippine posting. So, kasama po ang consulate. Hinahanap ko yung mga questions. Magaganda yung comments nyo. Pasensya na po, hindi ko po mababasa lahat. Pero kasi inuuna natin yung mga, yung mga tanong. Kasi otherwise, ihaharas ako sa wall ko pag hindi ko sinagot eh. Dun sa mga nagsasabing takbo akong senador, hindi po. Ang itatakbo ko lang po around the University Oval sa UP. Latest issued PSA ba dapat? What do you mean latest issued? Wala pong nakalagay na latest issued. Intayin natin kung meron pong ibabago or additional details yung implementing rules. Posibleng sabihin ng implementing rules na yung latest issued, pero wala pong ganun sa batas. So, iintayin natin yon. By the way, ang implementing rules and regulations ay dapat lumabas by October 6. Sabi ni Albert, I disagree, Mr. Albert Patriana.
Sabi niya, yung mga mahilig mag-check-in sa hotel, patay kayo sa misis nyo, mahuhuli kayo gamit ang national ID. Bakit? Unang-una, hindi po nire-record lahat ng instances na ginagamit ang national ID, number 1. Number 2, assuming na ihingi nga yung ID at ipresenta ninyo, all of this information, the information on the use of your ID, when you used it, where you used it, are all confidential information at makukuha lang po ito normally with a court order and usually filed by the law enforcement agency the same way that a search warrant is obtained. Kasi yung mga masyado kayong nag-worry about yung natatrace yung mga transaction ninyo. Tatandaan po ninyo, this information is covered both by the Data Privacy Act at ito pong RA 11055. May penalty po pag may nag-access ng information na yan o nag-breach ng information na yan. May penalty po yon at may kasama pong kulong. In addition to which, huwag po kayong magsisinungaling dun sa application ninyo for the national ID kasi perjury yan at meron din pong kulong, nakalagay din po dun sa ating batas na may kulong yan. Kaya sinasabi ko, yung mga nag-apply ng birth certificate at nagsinungaling sa kanilang sa mga passports nila, may violation po ng batas yon. So, I don't know kung ano ang remedy dyan, most likely, you'll need to hire a lawyer or at least ask a lawyer how you're going to correct your records, particularly pag yung record na yon ay passport. Meron kasing Passport Act. Dun sa ating Passport Act, may kulong po kapag nagsisinungaling kayo on your information dun sa passport. Kaya po, nasabi ko na ngayon, wag po kayong kukonsinti ng mga tao or gagawin ito yourself na magsisinungaling sa inyong mga passport. At lalong-lalo na dito sa national ID. Sabi ni Deng Bautista, dito sa Europe and I guess all other countries, since birth you get your own identity, wala namang naging problema about safety. Sabi ni Neil, I'm bothered with the address as part of the ID because what if you don't have a permanent address and you just rent? Even when you move to another place, does the ID need to be updated to? Yes. Pero wala namang sinasabi na kailangan magbayad para mag-update ng information ninyo sa ID. Yes, you need to update the information on your ID. Kailangan po talaga yan. Sabi ni Edita Iriarte, yung national ID, naka-integrate na din yung senior citizens ID. I think, ipapresume natin, yun yung original na purpose ng ating national ID para pati mga GSIS, SSS, etc. For purposes of accessing your government records, maaari nang gamitin yung inyong national ID and there will no longer be any need for additional IDs. It should suffice. Pero, we will have to wait kasi yung mga ganong klaseng detalye sa IRR po lumalabas. Doon sa mga nagsasabi, PWD or bedridden, yung mga gustong mag-apply ng ID, gagawa daw po doon sa implementing rules and regulations ng means para ma-assist yung humihingi. However, ang hindi po talaga maaaring i-compromise ay yung personal appearance. Kailangan po humarap kayo doon sa mga government agencies, nakalista po yun doon sa wall ko, mga government agencies kasi kailangan i-capture yung biometric information po ninyo. Checking. Okay na ba tayo sa national ID? Kasi pag nag-file din po kayo ng income tax, maaari nang gamitin yon. So, pati yung the information will all be there. Sabi ni Alex, ilang taon daw po valid ang national ID. Wala pong expiration yan. You will be issued a number. So, maaari rin, bas kung memorize ninyo yung number, kahit hindi nyo dala yung ID ninyo, magagamit yung number na yon to identify you. Sabi ni Nabe, Singapore, ganun din since birth. Sabi ni Nick, Obile, mali po yung isang letra ng apelido ko, magkano po kayo magagastos ko? Dati po, hindi ko alam yung updated and current amounts, something like 15,000. Pero it's possible na either they've done away with that or they added. So it will really depend. Kailangan nyo pong matagal na ako hindi updated dun sa amounts. So huwag nyo po akong tatanungin sa amounts kasi minsan nagbabago eh. Sabi ni June, dito sa Singapore, you need to update your address, you need to indicate the new address, then they will send you mail to that new address. Then you will bring that
letter to any police precinct there, they will update your address and your ID. Sabi ni Iking Morcilla, ang mga ayaw sa national ID ang mga gumagawa ng masama. Dito sa Saudi, yan lang ginagamit na ID, maliban lang sa driver's license. Well, may mga ibang tao kasi they're not comfortable with giving out that kind of information. Gayon pa man, simply having a cell phone means you are susceptible to electronic surveillance. So, kailangan lang i-manage natin kung yung expectations natin and yung apprehensions natin about the system. Alam niyo naman po, whenever we introduce something new, parating may mga tao who will have apprehensions. It's not necessarily their fault. Huwag po natin silang pagalitan, kailangan lang po paliwanagan sila kung bakit hindi po rational or hindi po, kumbaga, naintindihan natin yung kinatatakutan nila pero hindi dapat sila masyadong mabahala tungkol doon. Mga bata, pwede din po. Sa aming mga OFW, kaya guys, wag ulit-ulit. Ulitin ko ha, all Filipino citizens, kahit dual citizen, and resident aliens. Kung you are abroad, embassy, or any foreign Philippine posting, kasama din po dyan ang mga consulates. Okay? Sabi ni BG, paano yung ibang pangalan ko sa scholastic records until sa prof license, still nag-work ako sa government, but my birth certificate and passport is the same, different from what I'm using at work. How is this a problem, sir? The national ID system will rely on your official IDs that you're going to present. I don't know bakit magiging issue yung scholastic records ninyo. Yung professional license ninyo, I strongly suggest na i-correct ninyo yan. Sabi ni Rain, yung sa change of names, 1,000 pesos per letter, pero di ko lang sure kung ganun libre na, kung ngayon libre na. Kasi may ganun news dati, better to get a perspective from the Civil Registrar's Office. Tama po si Rain. Kailangan po pumunta kayo dun sa munisipyo sa Civil Registrar's Office. Wag niyo po akong tatanungin kung ganong katagal, kasi, wag niyo po akong, ayaw bumaliktad. Yan. Wag niyo po akong, ano ba? Wag niyo po akong tatanungin yung mga periods of time kasi wala pong nakalagay dun sa batas. Ask lang po, pwede ba ma-update ang passport kahit hindi pa nag-expire kasi nagkamali po yung date sa date of birth ng pag-renew ng passport. Correction po yun. And yes, pwede po kayong magpa-update ng passport kahit hindi pa po expired. In fact, di ba pinapa-renew yung passport 6 months before it expires. Sabi ni Rino, in conjunction to the national ID with the mobile number identification also be required to be affiliated. I think so. It's the same case in Singapore. To own a mobile number, it has to be tied to your personal details, or owning a number your national ID is required. Sabi ni Vincentius Turis, dapat po sa mga Pilipinong bagong panganak may automatic registration na for the generation para nasa system na sila. Ideally po, but let's wait for the IRR. Kasi ang nakalagay naman po dun sa law, wala naman pong ine-exempt eh. So, pwede talaga kahit minors. Doon sa mga nagsasabi, pwede bang mag-apply ng Filipino national? Opo, mag-dual po kayo kahit Pakistani citizen na kayo. Sabi ni Leo Cell, hindi magandang idea na memorize lang yung number here. Abroad, like sa Saudi, kailangan lagi mong hawak ang ikama para ma-checkpoint. Pag naka-checkpoint, may ipapakita ka. Sana ganun din sa Pilipinas, maging strike. Sir, let's limit dun sa mga sana-sana natin kasi nagsasagot akong mga tanong. But thank you very much for that observation. Sige po, kung sakaling tanungin tayo, we will make that suggestion. Sabi ni Jonald, sana yung national ID pwede loadan ng amount at lahat ng government offices or electric payment. Oo, pero medyo advanced na sistema po yun. But that's a good idea. Not saying it's a bad one. Tatanggalin po ba yung dalawang valid ID ruling ng mga banks because of the national ID? I think so. Opo. Ano pa ba? I hope magpatupad to para less bit-bit ng ID, less hassle pa kasi like for NBI, matagal makukuha pag may kapangalan ka with ID system, ayun na lang. Agree ako doon. Talagang super duper duper mega hassle talaga ang NBI clearance, I'm telling you. Erg! Hate it. Hat it.
paano maka-avail? Mag-a-apply po kayo, nakalist na po dun sa wall ko. You'll have to go to my wall to find out the agencies kung saan kayo pwedeng mag-apply, at saka kung ano yung information na i-require sa inyo. Don't worry, ang nire-require lang na documents are the birth certificate and possibly additional ID. Sabi ni Archie, hindi po ba risky tulad ng nangyari sa automated election na someone could amend or get all your info for illegal use? Gaano po ba ka-secure in database system, etc.? Ganito lang po yon. If you put anything online, then you already endangered yourself in that sense. So, hindi ko pa makikilatis yung security ng sistema na ito kasi wala pa po. Hindi ko pa po nakikita. Remember, the effectivity of the law begins only on August 21. Sabi ni Rino de Ballos, national ID here in Singapore, especially for senior citizens, capability to extend the traffic light timing when crossing pedestrians. Grabe, high-tech. Sabi ni, okay na ba tayo sa national ID? Okay. Dun sa i-recap na lang po natin yung national ID. Ulitin po natin, this is a national ID system. Itong identification po na ito ay for purposes na isa na lang ID ang kakailanganin for government transactions. You may apply yung mga agencies na post ko po yun, but generally these are the agencies na capable of capturing biometric information. Libre po ito. Pwede po ang minors, pwede po ang persons with disabilities. Ang hindi po maiko-compromise dito ay ang personal appearance dahil sa necessity ng pagbibigay ng biometric information which will require you to be personally present. Ano pa ba? Ang document po na required is a birth certificate plus whatever additional ID na i-require po ng ahensya na nagtitake ng inyong impormasyon. Ano pa ba? Magagamit po ito sa pag-identify sa mga government transactions, payment of income taxes, etc. Yung dun sa banking system, hindi pa po maliwanag, but yes, it will constitute one of those official IDs that the banks should be accepting. Sabi ni Eugene, bakit di ko po makita yung connection sa national IDs, martial law, batas, militar, di po ba parang political lang utak nila? Well, remember po, kasi madalas po nakakarinig tayo ng mga kwento tungkol dun sa martial law, and itong mga kwento po na ito ay ingrained sa atin, so there's always a suspicion of state activity interfering with our privacy. At parati naman concern yon. Ang tanong na lang is if the system is sufficient so that all our fears will be put to rest, or at least hindi tayo masyadong nagsususpetsa dun sa sistema natin. Okay, let's go to traffic violations. May nag-viral po na video. Let's take Marian's question. Maiden name ko po, ang legal name ko dito sa New Zealand, same name as my New Zealand passport. I'm planning to get a dual citizenship. Magagamit ko din po ba yan sa PH National ID? Hindi pa po natin alam kasi wala pa yung IRR. Ang maliwanag lang is kailangan yung birth certificate and then whatever additional ID they're going to provide you. Pero yes, you are going to have to take your dual citizenship kung hindi po kayo resident alien dito sa Pilipinas. Okay, nag-viral po ang isang video ng isang babae in a vehicle who claims na who was illegally parked. At nung hinuhuli po siya, she tried to, according to the MMDA officer, she tried to run away. Dun sa attempt niya para tumakas, may natamaan niya yung motor ng MMDA na humarang sa kanya para hulihin siya for the parking violation. In the course of that, nagkaroon ng konting altercation, wala naman physical, nagsagutan lang po ang MMDA at Philippine National Police officials na kumausap dun sa babae. Later on po, dumating yung asawa niya at nag-claim yung asawa niya na buntis siya and asked that they be allowed to leave. Originally,
titiketan sana yung babae for her illegal parking violation. Pero because she was arguing, pinato yung sasakyan niya. Bago siya nato, dumating yung asawa niya at sinabi ng asawa niya that he was countering the officers at sinasabi niya na buntis yung asawa niya and he was threatening to make them liable if may mangyari kung makunan yung misis niya. Okay. Bakit natin dinidiscuss ito? Ano po ang liabilities dito? For parking violation, according to the MMDA na mismong official na nandun, 200 pesos lang po ang bayad doon sa parking violation. In other words, titiketan lang sila. Ang laki ng hassle po, and because she tried to run away, may natamaan siyang motorsiklo and she would have been held liable for those damages. Instead, nung dumating yung asawa niya, umalis na po siya, sinasabi nung lalaki, o sige, tiketan nyo na lang kami, di bali na yan, di bali na everything else, tiketan nyo na lang kami. So, eventually they left. The problem is, may damage po yung motorsiklo at kawawa din po yung MMDA na mga yon ay mananagot para dun sa motorsiklo na hindi naman po siya ang may kasalanan na kaya nasira. So, ano ang mga fines? Ano po ang mga penalties dito sa ano? So, dapat aware tayo dun sa mga penalties kapag nagmamaneho po tayo. So, kunwari, kasi hingi ng hingi po yung MMDA at saka ang Philippine National Police dun sa driver's license ni, tawagin na lang natin siyang si Ate Girl. Yung driver's license ni Ate Girl. Ayaw niya. In fact, she was ignoring all requests for that. So, at some point, sinabi ng official, wala kayatang lisensya. So, ako, I suspect the same thing. Pero kailangan bang ikatakot yon? Ano po ang penalty pag driving without a valid driver's license or conductor's permit? Kung kunwari expired, revoked, suspended, inappropriate driver's license restriction code, kunwari kailangan na nakasalamin kayo, pero hindi kayo nagsalamin during the time that you were driving, yun yung inappropriate driver's license restrictions. In addition to which, meron minsan mga restrictions na pwedeng daytime driving lang, pero nag-drive kayo sa gabi. Ano pa, magkakasama yan. Driver's license, tourist driving with a motor vehicle with a valid foreign license, pero expired na yung period, 90-day maximum period na allowed ang paggamit ng foreign driver's license mo. Yung student driver, driving without accompanied duly licensed driver. Ano po ang penalty dyan? Ang penalty po dyan ay isang fine, at ang fine ay 3,000 pesos. Ngayon, kung unlicensed or improperly licensed driver, may fine yan at may penalty. So, kung kunwari, student driver ka, may permit ka, pero hindi mo kasama ang isang lisensyadong driver as required by law, hindi ka po magagranta ng driver's license. Ngayon, kung nagda-drive ka with a disqualified driving a motor vehicle for a period of 1 year from the payment, yung isang penalty nyo, posibleng penalty is pwede kayo rin ma-disqualify for driving a motor vehicle for a period of 1 year from the payment of your 3,000 peso fine. So, dapat bang natakot si ate? Hindi naman dapat siya natakot kasi magbabayad lang po siya ng fine kung sakaling nahuli siya na driving without a license. So, expired, revoked, suspended, inappropriate driver's license restriction code, fake driver's license, tourist driving, valid foreign driver's license beyond the 90-day period, and student driver. Pero hindi nakalagay dito kasi yung no license. So, kung wala siyang license, in all likelihood, mas mabigat yata ng penalty na yun. Ngayon, kung ikaw ay nagda-drive, tapos ginamit yung sasakyan mo in the commission of a crime, tapos pag na-convict kayo na regular court, then in addition dun sa conviction nyo, kunwari, bank robbery, tapos ginamit yung motor vehicle ninyo, yung penalty nun ay fine ng 10,000 pesos, mare-revoke yung license ninyo, disqualified kayo from being granted a driver's license if you're using a student permit, and your motor vehicle will be impounded. Yes, may YouTube po ako. Commission of a crime in the course of apprehension. Dito mag-a-apply si Ate Girl. Dun sa penalties, merong penalties for kapag gumawa ka ng krimen during the time na ina-apprehend ka for traffic violation.
So, yung crime na yon, pag na-convict ka doon sa court, kunwari, si Azores, yung MMDA, na may sakay na motor, na yung tinamaan ni ate girl, kung mag-file siya ng complaint doon sa hukuman, at ma-convict si ate girl, ang additional penalties niya, in addition to the crime, yung kanyang reckless imprudence, hindi na ano yan, posibleng reckless imprudence, malicious mischief, yung fine niya will be 10,000 pesos. The driver's license will be confiscated or revoked. You will be disqualified from being granted a driver's license and driving a motor vehicle at mai-impound po yung kanilang sasakyan. So, ano to ha? Significant ito. So, si ate girl should have just acknowledged the illegal parking kasi 200 pesos lang naman po yun. Hindi po natin alam kung bakit nagpanic siya, and she was insisting na medyo hindi na po rational kasi nag-i-insist siya na yung 5 minutes, may rule kasi ang MMDA, or at hindi siya rule practice ang MMDA na you're given 5 minutes. Pag nadatnan yung sasakyan nyo and it is illegally parked, iintay sila ng 5 minutes bago nila umpisahang tiketan. Or, if nakapark yan at nakakasagabal yung pagpapark niya, wala po tayong dito. Pwedeng assault on a person in authority, pero anyway, si ate girl committed a crime. Diba? Kasi she was, ulit. Ang MMDA po, may practice sila when they see an illegally parked vehicle, bibigyan nila ng 5 minutes. Kasi nga naman, baka tumakbo lang in and out yung tao, kumbaga, bibigyan nila ng konting grace period, 5 minutes. Pag hindi lumabas yung driver within that period of 5 minutes, then either itotow nila o titiketan nila. Ngayon, usually, tinotow yan kapag nakakasagabal. So, kunwari, it's a busy street, talaga pong itotow yan. Kung nakaharang kayo dun sa, dati pag nakaharang kayo dun sa fire hydrant, itotow rin yung sasakyan. Kapag nagbablock kayo ng driveway, itotow din po yan. So, what she was insisting on was, yung 5 minutes daw niya should have started from the time that she was notified na illegally parked siya. Hindi po yun ganon. Kasi, that would mean na pwedeng 5 hours later, kung hindi siya mahanap, yung 5 minutes niya, mag-uumpisa pa lang noon doon. So, kailangan reasonable. The reason kung bakit pwede siyang ito ng MMDA is dahil baka nakakasagabal siya doon sa traffic at illegal naman po ang parking niya. So, in this case, wag natin babanggitin yung identity kasi nga, ang nag-viral na video, naka-blur naman po yung mukha ni ate girl at saka ni husbandry niya. So, we will avoid using their names kasi kung magkamali tayo, kawawa man yung tao na in-identify natin, malalibel pa natin sila nang hindi natin sinasadya. Huwag po tayong gano'n. However, kung ma-identify ng law enforcement itong mga ito at in-announce nila, then pwede na natin gamitin yung identity nila. Ngayon, assuming na identified sila, may nagtatanong, maaari bang mag-file ng disciplinary action sa integrated bar? Maaari po. Pwede rin po kayo mag-file ng complaint doon sa Supreme Court or directly with the IBP. Ano yung magiging basis nito? Meron kasing obligasyon ng isang abogado na when you're dealing with the public or dealing with people, then you have to act with respect. Be circumspect, be responsible when dealing with other people. So, yung sino ba ang pwedeng mag-file ng complaint? Well, of course, si Azores, yung mga nandun na MMDA, kasi they personally witnessed it. Yung mga police who were there, they also personally witnessed that. So, ideally, yung mga tao na may personal knowledge po na doon sa nangyari. Ngayon, kung totoo man, may mga nagsasabi na government employee daw itong taong to. Ayokong sabihin kasi yung position niya, kasi nga, baka hindi ito yung tao na tinutukoy ninyo, kawawa naman yung tao na yon. Ngayon, assuming na government official or government employee ito, maaari din po siyang makasuhan sa Office of the Ombudsman dun sa kanyang behavior. Meron din po kasing dishonesty,
dito. Meron din po kasing possible malfeasance, nonfeasance. So, yun yung mga possible liabilities niya. Moral of the lesson dito, parking fine lang po yan. Sana binayaran na lang niya. Sabi ni Henny, nakakainis lang po, bakit kaya iniwan ni Bossing Nebreha yung mga tao that time? Tsaka sino kaya yung kausap niya sa phone at that time? Baka yung husband niya. Pero ang maliwanag po, based on the viral video, na tama naman ang ginawa ng MMDA. Maliwanag doon na walang violation ang MMDA, wala ring violation ang police. Sabi ni Danny, wala pong exception ng batas kahit buntis siya o hindi. Dapat na ipinatupad ang batas. Kasuhan yung husband kasi gumamit siya ng katungkulan ng babae at nagsinungaling na dinudugo at buntis para makatakas sa ibang kaso. Kasi what they wanted to do was get away. Once nakaalis sila, mahihirapan kasi ang MMDA to file the case. Kasi wala siyang pinakita na na identification. So, ayun, yung paggamit ba ng husband, or we assume that he's the husband, kung yung paggamit ng husband nung whether it is a fact or not, na dinudugo or whatever, is a matter that should have been proven. Ako, ang na-disappoint ako is bakit lumambot sila when the husband arrived. Parang naiwan si Azores had to deal with the husband, and at some point, si Azores na yung nagmamakaawa. Sir, ako yung mananagot dun sa damage. So, the husband at some point was saying, ayan nagasgas nyo yung sasakyan ko. Baliktad na yung storya. Ngayon, kasalanan pa ni Azores, or at least yun yung pinapalabas ni husband, na kaya nagasgas yung sasakyan niya is because Azores was in the way. So ngayon, baliktad na yung kwento. Parang lumalabas na si MMDA official, si Mr. Azores, ay humarang at consequently, kasalanan pa niya kung bakit nasira yung motor niya at nagasgasan pa yung sasakyan ni ate girl. So, moral of the lesson, sana po, hindi sana tinuloy-tuloy. Ay nag-hesitate po kasi ang mga taga-MMDA kasi nga, nakasakay si ate girl at ito-tow yung sasakyan niya. Dapat allowed yun. Kaya lang kasi, pagka nakasakay yung driver, parang it's dangerous to tow the vehicle na nandun yung driver dahil kasi pag nag-resist siya, it might cause an accident. So, yun lang. The ideal situation was kahit nag-object si ate girl, dapat nag-remain firm yung MMDA. Anyway, they were assisted by Philippine National Police. Kung sakasakali at nanakit si ate girl, then meron niyang assault on a person in authority, so marami na siyang mapapatungan ng mga kaso. I think aware din po siya na she was wrong, but she was panicking. Sabi nga ng iba, at totoo yun, coding din po yung kanyang sasakyan. Pero ang sinasabi ni ate girl, wala naman daw po siya dun sa major thoroughfare. So for her, hindi naman po siya nag-violate ng coding scheme. I think that she is facing far more serious consequences. Ngayon po man, identified si ate girl. Not because she gave any identification, pero po may plate number po at saka description yung vehicle nila. So, yun nga. From what I understand nga dun sa video, ang Diyos ko, para sa halagang 200 pesos, sana po nakipag-usap na lang siya. Alam nyo, our traffic enforcers are human. Nagre-react din sila. Hindi naman po fair na ginagawa nila yung trabaho nila tapos aawayin natin. Alam ko na ayaw natin na, kasi hassle di ba? Yung ma-confiscate yung license mo, hassle na pupunta ka pa, magbabayad ka ng fine, hassle talaga. Pero, kung titignan po ninyo, hindi po ganong kalaki yung fine, and these are fines. Mas malala po if you end up committing a crime while trying to evade the penalty for your illegal parking. Diba?
Sabi ni Linper, he answered, Nebreja said that he was talking to the legal team kasi nagpakilala ng piskal. Sabi ni Enet, sabi ni Nabe, ay, sorry, ang bilis niya. Wait. Doon ko titignan doon sa laptop. Medyo mabilis yung, yung dito sa phone, So, sabi ni Adolfo, Asis La Chica, oops, sorry. Okay, si Yuying na lang. Si Yuying Coleman, sana i-educate din ang mga taga-MMDA na pag alam nilang tama sila, na maging firm sila, wag silang pasisindak. Sabi ni Adolfo La Chica, yan kasi ang sakit ng mga Pinoy, laging palusot, matigas ang ulo, ayatola sumunod sa tama, tapos dadaanin sa tapang sa halagang 200 pesos, pinahaba pang storya, tapos ang asawang gago nanakot pa na kung anong mangyayari sa asawa niya ay mananagot ang mga MMDA. Tarantado ka pala, sisihin mo yung asawa mo na mali na nakipag-argue pa, imbis na magbayad ng penalties dahil mali siya at hindi kung anong mga katuwiran, baluktot, etc. Haba. So, yes, we get your point. Thank you po. Sabi ni Prince Atom Santiago, the husband daw gave the license at pinapatikitan niya. Yung husband gave his own license, di ba? At yun ang pinatitiketa niya. Naibigay yung license, sabi ni Terry Senyo. Naibigay po yung license. So, sabi ni Eugene, natakot po ate yung mga enforcers nung sinabi na baka makunan yung girl. Di po ba form of harassment yung ginagawa nila? Yes, actually, it is. And it's, kumbaga, tama si MMDA Sila yung law enforcers. So, dapat sumunod sila. So, ngayon, ang isa pang dapat tinitignan natin, ang mga legislators natin, ano pong gagawin ninyo dito? Anong gagawin ninyo dito? Kasi, we should be protecting our MMDA. Alam nyo, walang mga baril ang MMDA natin. And there are several occasions na binubundol sila pagka meron silang hinuhuli. And I think this was one instance. Binangga siya ni ate girl because she was trying to run away. Or at least yun yung sinasabi, no? Yun yung nasa video. You were trying to run away. So, yun po. Sabi ni Bong, no viral po ang picture nila all over social media. Meron bang Kasi yung nakita kong video, naka-blur po yung mga mukha nila. Sabi ni Mary Flor, sa 200 pesos, negang-nega ng peg ni ate girl. 5 minutes. ni Madam 5 minutes. Sabi ni Linper, oh my God, napansin na naman ako niloloko mo ko, Linper, ha? Sabi ni Eugene, nabasa ko na pala. Sabi ni Perez, boysit daw siya dun sa babae. Oo. Pero hindi naman tayo yung complainant, yung MMDA at yung PNP. Sabi ni Connie, being pregnant is not an excuse to violate the road law. And that is correct. Hindi po talaga. Sabi ni Archie, baka delaying tactics lang po yan. Wala talaga siyang dala na lisensya. Hinatid pa ni husband na anak niya. Okay. Sabi ni John Castro, she created an FB fan page at rebat lahat ng bashers niya. That's why panahon na nalakihan na ang multa sa illegal parking, gawin 25,000, batak, gawin ng 35,000 para madala na sila. Well, I don't think that the law will allow that. Medyo unreasonable yun. Sabi ni Peng, ito sa terrible display of disrespect to persons in authority, illegal parking is called illegal. No excuses needed in the same way that the husband was threatening Mr. Azores of the danger that ate girl might face in relation to her pregnancy. Her illegal parking can also endanger other people on the road. Agree. Opo. Sabi ni Georgie, nagpadala siya ng link that says na DOJ to action against the fiscal that argued with MMDA enforcers because of illegal parking. Sino ba yung fiscal? Si ate girl o si husbandry? Sabi ni Apo,
Ahmed, mga abusado talaga. Wala. Sorry, ang bilis din dito. Sabi ni Melanie, ground for disbarment pa, na-discuss na po yun yatin. Sino ba yung lawyer? Si ate girl or si husband G? Si husband G, medyo mababa yung ano, pero he was still arguing and trying to get away. Trying to get his wife out of penalty. Diba? Trying to, kumbaga, to ensure that she would not be held liable for a wrong that she had committed. Sabi ni Eneta J, license po yung nung wife, pero parang wala po talagang dalang license, kaya po nagwawala, tinawagan lang ang husband para dali ng license. So hindi niya dala yung kanyang license, violation pa rin po yun. Kasi you're supposed to bring your license while you're driving. Sabi ni Che, yung husband po may kapit sa yellow. Oh, okay, pero I don't know if that is relevant here. Sabi ni Graciano, habagat, I hate na iniwan ni Colonel Nebreha ang mga tauhan niya para gaguhin ng mga yan. I don't think he deliberately left them. Nakita ko lang dun sa video, parang nawala nga siya. But from what I understand, he was probably talking to their legal. Sabi ni Prince Atom, can we consider the refusal of the girl to give her license as violation of Article 151 kasi ang ikakaso daw ng MMDA are direct assault? Well, yung direct assault po doon, yung binangga niya yung motor. Sabi ni Red, it's a drama only para maka-escape dun sa penalty. Yun na nga but that's really, really sad. Tingin ko dala talaga ito ng panic. But I am glad that the DOJ is going to investigate kung fiscal nga ang any one of these two or both of them. Sabi ng isa, si ate girl daw yung fiscal. Oo, because the husband said, hindi mo ba alam, fiscal yan. Hindi na nga nagpakilala diba? Ano pa, utang pa ni Azores na hindi nagpakilala si ate girl na fiscal siya. Sabi ni Maria Chona Valmores, is it okay for the MMDA to be accompanied by a lawyer? Kasi parang walang balls or medyo takot yung MMDA to stand their ground. Sa USA po, you don't mess around with any authorities. Tandaan po ninyo, ang MMDA po ay hindi police. They are traffic enforcers. Pero pag nag-enforce sila, pagka ganyan, nag-resist po yung hinuhuli nila or yung tinitiketan nila, they usually ask assistance from the traffic police. Kasi yun po ang maaaring manghuli kung sakasakali. So, ang MMDA, they are limited to making traffic citations, titiketan. In some instances, they are allowed to tow. In some instances, they are allowed to confiscate licenses. I think, Yung concept, dati kasi bawal mag-confiscate ng licenses ang MMDA. Hindi ko alam kung binago yung batas recently. However, this should be part of their duties. Sabi ni Rain, kakabanas, dito nga sa amin, pag di mo tinigil ang bike mo, pag tinatanong ka ng pulis, kulong ka kagad. Try mo dito. Oo. Actually, dapat may respect tayo dun sa mga sabi ni Georgie, si ate girl yung fiscal, kaya MMDA referred the incident to the DOJ. So yun, that's in the form already of an administrative complaint. So maaari siyang i-complain for violation of government rules and regulations, yung violation ng civil service law. Violation din ng Code of Ethics. Sabi ni Robert Pasis, as per posted on FB, nag-marathon pa last July 29. Sino? Ay! Okay. Sabi ni Joel Francisco, si ate girl yung fiscal, sabi ng hubby, di lang daw sinabi. Sabi ni Ivy, nag-Milo Marathon July 29, buntis to pala yun. Michael Togono de Multa says, give me your license, ganun lang. Sabi ni, actually, di ba, they asked for her license. Okay. So, dun sa, sino ba yung nagtanong kung nasan si Harry? Si Harry kasi, ang bed niya nandun sa kwarto ko, so he's asleep. Mamaya, pagka natagalan na ako dito sa Facebook Live, then magtatahol na siya. So far, lately, hindi po siya nagtatahol. Sabi ni RV Kafranca, MMDA should hire Ate Berna talaga.
Guys, yung Ate Verna is a criminal, ha? Bata yung pinatulan niya. Now, assuming that that's really her name. Sabi ni Ting Noya, a little humility could have saved 5 minutes, girl. Baka as, as pa siya. Sabi ni, bilis, guys. Gigil na gigil kayo dito kay ate girl, ha? At saka kay husband niya. Nakakaawa yung mga may kaso na mapupunta dun sa babaeng piskal, kung piskal man talaga, kasi sa pag-uugali nun, malamang kabalastugan ang gawin niya, masamang pag-uugali, lawmaker, lawbreaker. Ako, I would like to give ate girl little, not a lot, benefit of the doubt. Like I said, baka nagpanic siya. Buntis. Sorry, I'm kidding. Yeah, it was wrong. It was wrong. Pero para sa akin, the most serious thing that she did was when she tried to run away at binangga or nabangga niya yung motor ng MMDA. Kung nakasakay si Azores at the time of dun sa motorsiklo, assault na po yun. And that is a very serious offense. So, for that, marami po siyang magiging panagutan. I hope na kahit paano they do right by Azores, isipin nyo, tinakbuhan nila si Azores. Si Azores na nga ang nasiraan ng motor as a result of that. And he was even threatened na pananagutan pa niya yung sira ng sasakyan ni ate girl. Now, even without that, nagmamakaawa na siya at some point, sinasabi niya na maawa naman kayo, ako po yung magbabayad niyan. Si ate girl na nga yung illegally parked. Pero galit pa yung mag-asawa. And I think this for me was the worst part of what happened here. So, dito po, yun po yung part na para sa akin nakakalungkot. Dahil ba si Azores ay MMDA at kayo'y nakakaangat that you would do something like this? It doesn't, kawawa naman po yung tao. Diba? Sabi ni si ano yan eh. I have an outdoor cat. Sabi ni Michael, marami din kasi mga MMDA na abusado. Wala naman tayong sinasabing hindi totoo yan. However, we're only talking about this case. And in this case, hindi naman po ang MMDA ang abusado. For me, personally, in recent years, or in this past year at least, napansin ko na nag-improve ang MMDA. Maayos na po sila manamit. Wala na akong nakikitang MMDA na nakachinelas or sira-sira ang uniform. So to be fair, si Sir Danny, who heads the MMDA, si Danny Lim, is well regarded by the traffic enforcers at mabilis po siyang magsibak kapag may nirereklamo na abusadong MMDA traffic enforcers. So, in recent memory, all of my run-ins with the MMDA, hindi naman marami, they have been respectful. At parati po silang ayos yung bihis nila. At nakikita ko na, especially doon sa mga lugar na dinadaanan ko, maaga na po sila nagjo-duty. Hindi gaya ng dati, minsan dadating sila sa duty nila, 7 o'clock, and magulo na yung traffic at that time. So ngayon nakikita ko na mas maaga na po at mukhang disiplinado na sila. Now, we're not saying na walang MMDA na abusado. It is quite possible na meron pa rin po at posible rin na marami. But in this instance, wala po tayong nakikitang abusado. Sabi ni Gerald, Atenista daw si ate girl. We're assuming na yun yung identity. Hindi pa ako comfortable with making specific identifications of ate girl. Pagka nilabas ng DOJ yung pangalan ni ate girl, ayan na. Sige, gagamitin na natin yung pangalan niya. Sabi ni James, illegal parking, number coding, assault on a person in authority, no driver's license, dami yung kaso niya. Opo, saan magbayad na lang siya ng parking, no? Or, sana pinatow niya? O pag pinatow ka, babayaran mo yung sa towing, magbabayad ka ng penalty, hindi ka pa nag-viral. Kasi yun talaga yung masakit para kay ate girl dito, nag-viral siya. So now, everybody knows what she did.
So, pero tama kayo, James. Sabi ni Perez, true, kaya nagigigil siya. Sabi ni Ian, Abelia, mga traffic enforcers nakuha sa pakikiusap, just show respect. Lalo na girl siya, lambong lang pwede makalusot. I'm assuming lambing yan. No? Tapos, sabi ni Patrick, not to mention, coding siya. Oo nga eh. Sabi ni Blend, di nila pwede gawin sa abroad yan kundi pupusasan agad sila. Kahit babae nga, sinasalya ng pulis pag maangas ka. Totoo yun. Dito kasi, pagka male yung law enforcer at babae yung inaaresto, in fact, pagka service of a warrant of arrest, kailangan babae yung pulis na kasama kung ang inaaresto ay babae. Pero dito, in the case of the MMDA, hindi naman parating magiging babae yung law enforcer, yung traffic enforcer. So, they also have to be careful. So, tama kayo. Alam mo, marami dun sa mga MMDA, sa mga enforcers natin, respectful naman sila at nadadaan sila sa pakiusap. Minsan nga, masasabi mo pa na, sir, wala po kasing sign na no left turn dyan. Pwede bang pagbigyan na lang muna kung hindi na po ako uulit? And in most cases, sermon, ang haba minsan ng sermon at minsan angas yung sermon, pero titiisin mo lalong-lalo na kung mali ka. Diba? Para sa akin, Diyos ko, you're getting off easy. Pagka ganon, you're getting off easy if all you're being ticketed for is illegal parking or kahit na in fact na to. Actually, risk mo yan. Maglalagay ka ng sasakyan mo in a no parking zone. Malaki po yung risk nyo na matatow yung sasakyan nyo. So, tanggapin nyo na lang po. That is part of our own discipline. Kasi nga po, magkakagulo din yung kalye natin kung hindi tayo susunod. Sabi ni Lisa, napupuyat na siya. O siya, i-recap na lang po natin. Ang penalties para dito sa violation in connections with license, driving without a valid driver's license or conductor's permit. Ayan. Expired, revoked, suspended, inappropriate driver's license, fake driver's license, tourist driving a motor vehicle with a valid foreign license beyond the 90-day period, maximum allowable period, and student driver unaccompanied by a duly licensed driver, may fine po yan ng 3,000. Ngayon, kung student driver ka tapos hindi mo kasama yung duly licensed driver, hindi ka na po bibigyan ng driver's license. At dun sa iba, madi-disqualify kayo for driving a motor vehicle for a period of 1 year at magbabayad pa rin kayo ng fine na 3,000 pesos. When you're driving a motor vehicle, at yung motor vehicle na yun ay ginamit in the commission of a crime, then in addition to dun sa conviction ninyo for the commission of a crime, papatungan pa kayo ng penalty ng 10,000 pesos at yung confiscation or revocation ng driver's license ninyo. You're disqualified from being granted a driver's license and driving a motor vehicle, and your motor vehicle will be impounded. Ito ang kay Ate Girl. Commission of a crime in the course of apprehension upon conviction by a regular court of competent jurisdiction. Ibig sabihin, mapafailan si Ate Girl in court. Sakit yan ha, fiscal ka, tapos ikaw ang haharap ngayon sa korte as the accused. So that's really painful. Ang penalty dito ay 10,000 pesos, mako-confiscate yung driver's license, madi-disqualify ka na from being granted a driver's license and driving a motor vehicle at mai-impound po ang inyong motor vehicle. So, tandaan po natin yung mga penalties po dito. Sana, for yung mga violations na sana maliit na lang, huwag na lang po natin labanan. Unang-una, akuin na natin. Be responsible for our actions. Kung mali, mali. Anyway, magbabayad ka. And dun sa bayad mo, nakakatulong ka pa sa bansa. So, at natututo ka. Hindi naman po kasi matututo kung hindi masakit eh. So, that is why merong mga fines. In addition to which, dahil nagre-resist siya, matutow na sana siya. Matutow yung kanyang vehicle. Pero ang pinakamasakit dito na action ni Ate Girl is yung attempt niya to run away. At in the process ay natamaan niya yung motor ni Azores, yung MMDA apprehending officer, traffic enforcer. And nag-incur ng damage. As a result of her actions, at the very least, dapat panagutan niya yon. Okay, last 2 comments. Sabi ni Jingjing, hahanapin ko pa kasi nalampasan ako. Sabi ni Annie, pride daw. Oo, pero hindi siya excuse eh.
Sabi ni Lito, yan ang problema dyan sa atin na hindi na yata maayos yung mga tagapagpatupad ng batas, inaapak-apakan lang ng mga mamamayan. Kaya tuloy masasabihan na ang batas ay para lang sa mga hihirap. Alright. Okay? Sabi ni Polly, inubos ni ate girl English niya. Kala niya siya lang marunong mag-English. Sabi ng isa, no, you listen to us. We are the law enforcers. Panalo si kuya. Burn si ate girl. Burn na. Pakisapak si ate girl. Kayo talaga. Huwag kayong ganyan. Sabi ni Narciso, lecheng 5 minutes yan. Bigyan niya ng... Oo nga pala, that's one thing that we also have to recap. Nag-argue si ate girl na yung 5 minutes niya ay nag-uumpisa daw from the moment that she is notified. Hindi po totoo yun. Kasi yung violation is illegal parking. Whether she is notified or not of her violation, it is already a violation. So, hindi reasonable na meron siyang 5 minutes from the time she is notified. Aba, kung ma-notify siya dahil na hindi siya mahanap, 10 hours later on, dun pa lang mag-uumpisa yung kanyang 5 minutes. In the meantime, marami ka nang naantala from your illegal parking. So, hindi po mag-a-apply yung reasoning ni ate girl at maliwanag na tama po ang law enforcers natin and traffic enforcers na i-apprehend siya, bigyan siya ng ticket, or itow yung kanyang vehicle. And ang worst na posibleng maiasunto sa kanya ay yung kanyang assault doon kay Azores at yung pagkasira niya ng motor in the process of trying to get away. Sabi ni Jello, paano yun? Quits na lang yun? Wawa naman yung mga enforcers. Hindi po. Nag-file pa rin po ng complaint ang ating MMDA dun sa DOJ. So that is an administrative case. Although I don't doubt na mag-file din sila ng additional na criminal case para dun sa kanyang assault at dun sa kanyang pagsira ng motor vehicle, ng motor ni Azores. Agree ako dun sa mga nagsasabi, #Team Azores. Agree din po ako dun. Tingnan po natin kung sinong mapapanagot para dun sa damage sa motor na gamit ni Azores. Subaybayan po natin. But kung sakasakali na si Azores ang gagawing pananagot dito, ay tutulungan ko na lang siya magbayad ng damage dun sa kanyang motor. Kawawa naman siya. Wala po siyang kasalanan dito. Maliwanag na maliwanag po dun sa video na yon. Hanggang dito na lang po muna yung mga hindi pa po nagla-like dun sa page. Like and follow sa Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. At the upper right hand of this video, pagka natapos na to, ay meron subscribe button. I-click na lang po yun para meron po kayong notice pag nagla-live tayo. Ginagawa ko kasi iba-ibang oras talaga yung live natin para yung mga nasa ibang bansa nakakahabol or na paminsan-minsan makakapag-attend dun sa live. Ano pa ba? Meron tayong YouTube channel, Trixie Cruz-Angeles, kung saan ina-upload lahat po ng mga live natin dito sa Facebook. May karambola po bukas, huwag kakalimutan, 8 to 10 ng umaga, DWIZ 882 on your AM dial, at may Facebook live tayo, at saka YouTube live stream. So, for the other topics, mag-open na naman ako dun sa page at hingi ng suggested topics, lalong-lalo na pag malapit na yung susunod na live. Maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo dito sa live na ito at dun sa page na Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. Don't forget to like and share. We'll see you again within the week. And if not, I'll see you on Karambola tomorrow morning. Thank you po.